Hello, good morning, good afternoon. San man sulok ng mundo, this is Alvin J. Martinez Vlog. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe. Just hit the notification bell para po lagi kayong updated sa aking mga bonggang-bonggang videos. So, ang ating content for today is how to get rid of pimples overnight. So, isi-share ko po sa inyo guys. Ito po yung aking content for today. So, isi-share ko po sa inyo kung paano maiwasan or paano mabawasan ang pagdami ng ating tigyawat sa mukha. At pwede natin gamitin ito overnight para maiwasan or mabawasan ito. So, let's go guys. Mag-proceed na po tayo sa ating content. So, ang ating pang number 1 guys ay ang Taran toothpaste. So, ayan. So, di ba naalala nyo, alam ko naman na medyo familiar kayo dito before kasi ako din, laging sinasabi sa akin na gumamit ka ng toothpaste, lagyan mo yung tigyawat mo para mawala ito or hindi to dumami. Pero totoo pa pala because based on my research, so ayun guys, isi-share ko sa inyo na ang toothpaste ay mabisang paraan para gamitin para sa ating pimples overnight. So I will share for you guys, toothpaste dried out the pimples and reduce flay in a vital rate and eliminating the bacteria that cause pimples. So ayun, nandyan yung description sa baba, yung mga pwede natin gawin. Na alam naman pala natin na ang toothpaste ay nakakatuyot ng tigyawat. At meron siyang paraan para i-reduce or i-flay yung vital role na to eliminate or para maiwasan or mabawasan ang ating tigyawat at nakaka-prevent din siya ng bacteria sa ating mukha. So, ayun guys, pwede nyo gamitin ang toothpaste. So, sorry guys. So, pwede nyo gamitin ang toothpaste guys para maiwasan or mabawasan ito at gamitin nyo din siya bago kayo matulog. So, ang una nyo gagawin guys is wash your face with lukewarm water or yung medyo maligamgam na tubig or yung medyo hindi ganun kainit and use a soap that can prevent your face to make it smooth. And then after that, if you have a pimples in your face, you can get a little bit piece or a little bit piece of toothpaste or yung kaunting piraso, igaganyan nyo lang siya and then i-apply nyo na siya sa mga parte ng mukha nyo na merong tigyawat. So, dadako tayo sa ating pang number 2. So, ang ating pang number 2 guys ay ang Taran essential oil. So, maraming mga essential oil na pwedeng gamitin sa ating mukha. Pero, ang pinaka the best way sa aking na-research guys is ang lavender oil. Ang lavender oil guys has the antibacterial and antifungal properties. And it also contains a few antioxidant and quicken to healing the process of acne. So, ito ang mabisang paraan o proseso ng paggamit ng essential oil which is ang lavender oil at meron siyang antibacterial and antifungal. So alam naman natin na yung ating tigyawat is may mga bacteria at saka mayroon din mga fungal at it contains to antioxidants and quicken to healing the process of acne. So ayun guys, so pwede siyang gamitin. So gaya ng ating procedure number 1, pwede nyo siyang i-apply before you sleep or overnight. And syempre, siguraduhin natin maging malinis din ang ating mukha. Syempre, maghilamos tayo para at least bago natin i-apply yung lavender oil, ipahid natin sa mga parte ng mukha natin at hayaan natin ng overnight. And then, kinaumagahan, saka din natin siyang banlawan or i-wash ulit natin yung face natin para at least yung oiliness ng ating face is maging soft and refresh din siya. So, dadako naman tayo sa ating pang number 3. So, ang ating pang number 3 guys ay ang Taran Aloe Vera. Yes guys, ang aloe vera is used for acne vulgaris and treatment and also larger area like the entire face or on the back
and that antibacterial properties and helps to reduce redness. So, alam naman natin talaga na nakakabahala yung pimples. So, of course, dumadami siya kasi dahil siguro dun sa maling proseso natin yung mga pagpisa-pisa natin ng mga tigawat sa ating mukha. So, dumadami siya. So, pwede siyang gamitin kasi meron na po tayong aloe vera face mask na pwedeng gamitin natin sa ating entire face. So, yun yung mga ganong product, pwede nyo siyang gamitin. And also, ang aloe vera guys ay hindi lang talaga sa buong, pwedeng gamitin sa buong mukha. Kasi alam naman natin na ang tigyawat hindi lang sa mukha. Meron sa bandang likod, sa ating mga ganito, and ating sa parte ng ating katawan. Which is hindi kayo maniniwala. Pero, I've been experiencing that na talagang sobrang dami ng tigyawat ko ever since nung medyo nagdadalaga, charot. Nagbibinata, yung mga ganon, yung mga syempre you're going to adolescence, talagang nakaka-experience ng mga tigyawat. So, of course, kailangan din natin siyang i-prevent. Which is, meron talagang sinasabi talaga nila na kadalasan nasa dugo daw po yung pagkakaroon. Kaya nagkakaroon ng madaming tigyawat at hindi nagiging malinis yung ating dugo. Kaya nagkakaroon ng ganon. Pero may mga bagay din or may mga procedure din na pwede nating bawasan or maiwasan ito. So, ang aloe vera guys is talagang nakakatulong siya para ma-prevent ang ating tigyawat at para mabawasan din ito. At pwede siyang gamitin face mask overnight and then you will see the result after you process this aloe vera. So, dadako naman tayo sa ating fang number 4, last but not the least. So, ang ating fang number 4 guys ay ang turmeric powder. So, ang turmeric powder is an age-old antiseptic and it's so widely used as the tropical paste to treat the skin condition and infection. It kills the bacteria present on the skin. So, pwede palang gamitin ang turmeric powder. So, 1 tablespoon of turmeric powder and one teaspoon of water. Mix it and apply it in the face. And pwede din ganun lang siya, turmeric, and then we can put it in our pimples. So, ang turmeric powder is to prevent or to heal the condition and infection that kills the bacteria present on the skin. So, talagang mabisa din siyang paraan or i-overnight sa ating mukha which is nakaka-experience tayo ng tigyawat. So, pwede siyang gamitin at ito ay isang age-old antiseptic na nakakatulong para mabawasan or maiwasan yung pagdami ng ating tigyawat sa mukha. So, ayun guys. Dito na po natatapos ang aking beauty tips and how to get rid of pimples overnight. So, thank you so much for watching my video, and sa mga hindi pa po nagsusubscribe and nagla-like, and don't forget to comment down below para po sa ating susunod na vlog, and don't forget to hit the notification bell para po updated kayo sa aking mga uploaded at bonggang-bonggang videos. So, thank you so much, and it's nice to be back because I will recover my main channel, this YouTube, Alvin J. Martinez Vlog. So, maraming salamat po sa Team PUC, Team K Flowers, and most especially sa mga tumulong sa akin kung paano ma-recover ang aking channel. Siyempre si Ma'am Lornex Cebuana Vlog. Thank you so much at sa kanyang mister. And I really appreciated din po talaga. Sobrang overwhelmed po ako sa inyo. At hindi naman po tayo ganun katagal magkakilala, pero talagang tinulungan niyo po ako to recover my channel. So thank you so much. And most especially to the team admin, sa lahat po ng admin ng Team PUC and Team K Powers, to all the members, and thank you so much po, and God bless you all guys. See you in my next vlog. Bye.